Hi guys, my name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. If you are new here, don't forget to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong uploads. Also, make sure to follow me on all my social media accounts. Ilalagay ko na lang sa description box yung username ko sa Instagram, Facebook, and Twitter. In today's video, ang gagawin natin is another one brand makeup tutorial, and this time, yung brand naman na i-feature ko is SANSAN Cosmetics. Foundation and concealer pa lang ng SANSAN Cosmetics yung nasubukan ko, kaya I'm very excited and kinakabahan din at the same time kasi hindi ko alam kung maganda ba yung quality and performance ng mga products na nabili ko from SANSAN Cosmetics, but I'm crossing my fingers and I'm hoping na sana marami tayong ma-discover na magagandang product sa video na to. So, ayun guys. If you want to know kung anong makeup look yung magagawa ko using all the products na binili ko, and kung gusto niyo malaman how I feel about all the products na binili ko ulit, paulit-ulit, just keep on watching. Kung hindi ako nagkakamali, wala pang primer ang SANSAN Cosmetics, kaya diretso na tayo sa foundation, and yung gagamitin ko today is itong SANSAN High Definition Foundation in the shade Beige. But since maputi sa akin to, ang ginawa ko guys is, bumili pa ako ng isang foundation. So, yung isang foundation na binili ko is itong SANSAN Matte Finish Liquid Foundation, and this one is in the shade Rich Sienna, and ito yung itsura ng packaging na guys. So, ito naman medyo dark, and yung isa sa mga reason din kung bakit ko binili itong dark shade na to is because wala silang bronzer. So, ito na din yung gagamitin ko para sa outer perimeter ng face ko para medyo mag-darken siya and magkaroon ng definition ng face ko. So, ayun. So, ang gagawin ko guys is paghahaluin ko lang itong dalawang foundation na to para ma-achieve ko yung color ko, and etong HD etong HD foundation ng SANSAN, isa sa mga favorites ko kasi it's very affordable, tapos maganda yung coverage niya. It's light but very buildable, tapos pag-oily yung skin nyo, naglalast siya ng about 3 to 4 hours, pero if you have normal to dry skin, mas matagal siya. So, ayun, I highly recommend this one kung naghahanap kayo ng affordable foundation. And eto guys, ang gagawin ko is, ihahalo ko na siya sa isang shade. Feeling ko ang dami ko nilagay, but whatever. Honestly, hindi ako fan ng applicator kasi messy. Super messy na to guys. Lalo na pagka matagal nyo na siyang ginagamit, parang lahat ng product na pupunta sa bibig nung pinakalalagyan, but wala tayong magagawa, ayun na siya. So, eto guys, pinaghalo ko lang siya and feeling ko ang dami kong nilagay, but bahala na. So, kukuha lang ako ng brush and pag-mix ko lang muna sila dito sa may mixing palette ko, and in case na may magtatanong, nabili ko to sa Divisoria guys, sa Glad King. Parang 200 yata or something, tapos may kasama siyang spatula. So ngayon guys, ang gagawin ko is i-apply ko na yung foundation sa face ko using this Silene 104 brush, and I'm hoping na mag-match yung kulay na pinaghalo ko, and okay naman siya I guess. So yan, ang gagawin ko is i-apply ko lang siya muna using a brush all over my face, and after this, ang gagawin ko is i-blend ko lang siya with a beauty blender just to make sure na sobrang flawless and maganda yung finish niya. Minsan kasi guys, kapag ka-brush lang yung ginamit nyo pang-apply ng foundation, nagkakaroon siya ng mga streaks. So, para siguradong wala yun and talagang maganda yung lapat ng foundation nyo, and para din matanggal yung excess products, I suggest na after nyo gumamit ng brush, gumamit kayo ng sponge para mas okay siya. Pero kung ayaw nyo, okay lang naman din kasi hindi naman siya sapilitan. Also guys ha, make sure na lagyan nyo din ng konting foundation yung tenga nyo, especially kapag mabilis mamula yung face nyo, para kapag namula yung mukha nyo, sigurado pantay pa rin yung kulay niya and hindi naiiwan yung kulay ng tenga nyo. Eto na guys yung itsura ng face ko after kong paghaluin tong dalawang foundation na to, and in fairness sa coverage, gusto ko siya kasi natakpan niya naman yung mga skin imperfections ko. Yun nga lang guys, medyo sticky siya, and that is probably because of this SANSAN High Definition Foundation kasi dewy yung finish niya, pero sinwatch ko tong matte finish liquid foundation sa likod ng kamay ko. So, yung area na dark, yung color is yung may foundation, and in fairness guys, matte naman siya and hindi malagkit. So, for me overall, atong dalawang foundation, what the is happening? Hindi ako makapagsalita ng maayos. Overall, para sa akin, pasado tong dalawang foundation na to. So, kung naghahanap kayo ng foundation na may matte finish, I suggest na gamitin nyo tong matte finish liquid foundation. But kung ang gusto nyo naman is yung may dewy finish, atong SANSAN High Definition Foundation yung mai-recommend ko. To conceal and highlight the highest points of my face and yung under eye area, yung gagamitin ko is itong SANSAN High Definition Concealer in Natural. Maganda yung coverage nitong concealer na to, kaya lang guys, mabilis siyang mag-cakey. So, kapag ginamit nyo siya, make sure na konti lang yung ilalagay nyo, and
Dun sa mga area na mabilis mag-crease, make sure na konti lang yung ilagay nyo kasi hindi siya maganda guys pag nag-crease. Halatang halata and medyo mabigat din siya. So, kung ayaw niyo yung mga concealer na mabigat yung feeling sa face, baka hindi nyo ito magustuhan. Pero, kung dead mo naman kayo doon and gusto nyo talaga yung full coverage and talagang pang malakasan, okay na okay siya. Para i-blend tong concealer na to guys, ang gagamitin ko is yung same beauty sponge na ginamit natin kanina pang foundation. As you can see guys, di ba talagang nakaka-highlight and nakaka-brighten siya ng under eye area, kaya isa talaga tong SANSAN High Definition Concealer sa mga favorite kong concealers. Ngayon naman, ang gagawin natin is, isasat lang natin yung face with a powder para hindi mag-move yung mga products na nilagay natin. And yung gagamitin ko is itong SANSAN pressed powder and yung shade na nakuha ko is Honey. Akala ko nung una medyo siya, light kasi yung ilaw ng SANSAN store parang di ba medyo yellowish. So ayun, akala ko light siya, but nung pag-uwi ko and tinignan ko sa bahay, at yung kulay niya medyo dark pero okay na din kasi medyo maputi yung face natin. So pasado siya, swak yung kulay niya. So, instead of using a sponge, ang gagamitin ko na lang is itong Real Techniques na contour brush. So, magsisimula ako sa under eye area kasi ito yung area na mabilis or ito yung part na mabilis mag-crease sa akin. And ang gagawin ko is, ipapress ko lang yung powder. Medyo dark na siya guys. Pero in fairness, nakaka-mattify naman siya and medyo may konti siyang coverage which is great. So, kung ang hanap yung powder is yung mag-a-add pa ng konting coverage kapag Kung ang hanap yung powder is yung mag-a-add pa ng konting coverage after nyo mag-liquid foundation, baka magustuhan nyo to. Actually guys, this reminds me of the EB Two-Way Cake Matte Foundation. Yung nasa black na compact, which is my favorite, kaya bongga siya guys, maganda. Ngayon naman guys, gagamit lang ako ng powder brush para i-pick up yung product and iset yung mga areas ng face ko na hindi ko nalagyan ng powder just to make sure na talagang hindi mag-move yung mga liquid products na nilagay natin kasi may tendency na mag-move siya dahil nga, di ba, yung finish niya is not matte, medyo dewy. Tsaka para din mas mabilis kasi kung yung maliit na brush pa rin yung gagamitin ko, baka bukas pa ako matapos guys. Kilay naman yung gagawin natin this time and yung gagamitin ko is itong SANSAN Eyebrow Pencil in dark brown. So, eto guys, yung itsura ng product and instead of a brush or spoolie, ang kasama niya sa dulo is a sharpener. Pero personally sa akin guys, mas prefer ko kung spoolie na lang or kaya brush kasi mas convenient yun. Judging by its color, alam ko na warm yung kulay niya kapag nilagay sa kilay. Kaya medyo kinakabahan ako pero gagawin na lang natin siya na paraan. We will make this work. So light lang muna ilalagay ko kasi nga medyo reddish yung kulay niya. Ang warm ng kulay nito guys and kilala nyo naman ako pagdating sa kilay ko. Mas prefer ko yung brown na medyo ashy yung kulay kasi feeling ko mas bagay siya sa akin kasi dark yung hair ko. So for me, this is a no. So ngayon guys, gagamit na ako ng spoolie para medyo i-blend yung product and medyo ma-blur siya, medyo mabawasan kasi masyadong intense and I'm not a big fan of this pang kilay guys. I don't like this pang kilay guys. To save time off camera ko na lang tinapos yung kilay ko and eto na yung itsura niya ngayon. So, kung akala nyo masaya ako sa itsura niya, well, hindi. Hindi na actually yung kulay nito yung hindi ko nagustuhan but also yung formula kasi masyadong waxy. So, ang nangyayari guys kapag nilagay nyo sa kilay nyo, nagdidikit-dikit yung buhok and medyo patchy. So, overall for me, I don't like this one. Eye makeup naman yung gawin natin and sobrang excited ako guys kasi ang ganda ng eyeshadow palette na nabili ko sa SANSAN. So, ito yung SANSAN Glow Eyeshadow Palette and as you can see, puro neutral yung colors niya kaya super nice. Perfect for everyday and I'm hoping na maganda yung pigmentation and yung quality niya kapag nilagay sa lids. So, eto guys, yung itsura ng mga eyeshadows, lahat. Super duper ganda ng kulay so gamitin na natin siya. Basic na smoky eye lang yung gagawin ko sa tutorial na to pero kung gusto niyo gumawa pa ako ng ibang looks using this palette, just let me know sa comment section. So, for my transition, yung gagamitin ko is yung third color dito sa palette and ang powdery niya guys. I don't know if you can see. Wait, itap natin para makita nyo. Hindi nyo siguro makita but it's super duper powdery guys. Nakakaloka. So ang gagawin ko nga guys is yung third color yung gagamitin kong transition and let's see how it looks like kapag nilagay sa lid.
In fairness guys, even though powdery yung eyeshadow, kapag nilagay naman sa lid, maganda yung color payoff niya and mabilis i-blend. So, kaya rin na din siguro kahit powdery. Ngayon guys, ang gagawin ko naman is medyo i-darken ko pa ng konti yung crease. And yung gagamitin ko is yung fourth color dito sa palette and powdery din siya. So, kung kaya nyo guys, maglagay na lang kayo ng powder sa under eye area para kapag may bumagsak na eyeshadow, mabilis tanggalin. Pero, kung ayaw nyo naman gawin nyo, make sure na magsimula na lang kayo sa eye makeup para sigurado na hindi magulo or hindi madumihan yung foundation nyo or yung base nyo kasi ang stressful ng pagka-powdery niya guys, as in super duper powdery. Ngayon naman guys, ang gagawin ko is maglalagay na ako ng lid color and yung gagamitin ko is itong parang bronze or copper shade dito sa palette and gagamit na ako ng flat shading brush tapos dry yung brush guys para makita natin kung maganda ba yung pigmentation niya kung dry yung brush pero kung hindi naman, ang gagawin ko na lang mamaya is babasahin ko yung brush para i-apply siya ulit para maging mas intense and kitang-kita talaga yung kulay niya. Powdery din siya guys, so I suggest na kapag in-apply nyo siya, i-press nyo lang muna siya sa lid para hindi bumagsak sa lower lash line or sa under eye nyo yung colors. Wow! Ang ganda niya guys! Oh my god! So, subukan na natin siya ngayon using a damp brush para makita natin kung metallic ba or foiled yung finish niya kapag in-apply. Wow! Puro ako wow! Wala kayo ba masabi pero ang ganda niya guys. Oh my god. This palette is so nice. Powdery lang siya but yung pigmentation ng product or ng mga eyeshadow is really nice. Ngayon guys, ang gagawin ko is babalik lang ako dito sa maliit na blending brush tapos i-blend ko yung edges para maging mas diffused and walang harsh lines. Ngayon naman ang gagawin ko is i-apply ko tong 5th shade using my fingers sa gitna or sa center ng lids para magkaroon siya ng parang halo or spotlight effect. Finger na lang yung gagamitin ko para sigurado talaga na mag-show up yung color and mas intense siya. So, let's see. It's not as pink po. Akala ko hindi siya pigmented sa personal, pero sa camera, pigmented siya. Wait, lagyan ko pa ng konti. Nag-show up na siya. And maganda yung kulay niya guys. Parang nagmukha siyang foiled and parang medyo glossy. Silver kasi yung kulay niya, medyo cool yung color kaya ganun yung effect niya sa lid. In fairness, maganda siya. I like it. Malapit na tayo matapos sa eye makeup. So, to save time off camera ko na lang siya tinapos and naglagay din ako ng lashes. So, ngayon naman ang gawin natin is pag-usapan natin yung eyeshadow palette and mascara na ginamit ko. Dito muna tayo sa eyeshadow palette and for me guys, okay siya. It's not the most pigmented eyeshadow palette na nasubukan ko pero isa siya sa mga eyeshadow palette na may i-recommend ko para sa mga beginners kasi lahat ng kulay dito guys, neutral, perfect for everyday and pwede nyo siyang gamitin para gumawa ng day to night look. So overall for me, okay siya even though powdery. Maganda naman siya guys, okay na okay. Yung mascara na ginamit ko for my lashes is itong SANSAN waterproof mascara, thick lash, and ang ganda niya guys, super. Unfortunately, hindi ko na may ipapakita sa inyo yung before and after ng lashes ko kasi nakapaglagay na ako ng falsies pero believe me, ang ganda nito guys, as in. In my opinion, mas maganda to kaysa sa Hyper Curl ng Maybelline tapos yung quality niya may i-compare ko sa current favorite kong mascara which is yung Lash Paradise ng L'Oreal. Super duper ganda nito guys, I promise. Ito guys, yung itsura ng applicator or wand ng mascara. Maganda siya kasi mabilis mag-bend. Tapos spiky siya kaya kapag pinang-apply nyo sa lashes, talagang hiwa-hiwala yung buhok and hindi siya nagiging clumpy. Kaya for me, pasado-pasado to. To smoke out my lower lash line, ang gagamitin ko from this palette is itong warm brown shade. And gagamit na ako ng flat shading brush para i-apply siya. For my waterline, ang gagamitin ko is yung eyebrow pencil na ginamit natin kanina and I'm hoping na mag-work siya kasi di ba waxy nga yung consistency niya so baka hindi mag-show up pero crossing my fingers na mag-work siya. For blush, ang gagamitin ko is itong SANSAN Cheek Blusher in the shade Pink Blush and honestly, hindi ko alam kung bakit Pink Blush yung pangalan niya kasi pag tinignan nyo sa pan, peachy yung color niya pero syempre sila yung may-ari ng brand, kaya sila yung magdidesisyon kung ano yung pangalan ng product, kaya ayun. So I'm just gonna use this Real Techniques brush para i-apply yung product or i-pick up yung product and konti lang muna yung ilalagay ko kasi baka intense yung kulay niya and mabilis naman magdagdag. So, idadab ko lang siya and let's see. Maganda yung kulay niya guys. I like the color. Sobrang fresh lang and perfect for everyday. Nakakababae lang yung kulay niya which I like. And mabilis siyang i-blend in fairness.
Maglalagay din ako ng konti sa inner corner para medyo nakakamistiza siya, pero optional naman to, so kung ayaw nyo siyang gawin, okay lang din. Hindi siya sapilitan. So ngayon guys, ang gagawin ko is, babalik lang ako sa foundation brush and idadab ko lang siya sa ibabaw ng blush para medyo mabawasan siya kasi feeling ko medyo napadami yung nilagay ko. Kung naghahanap kayo ng blush na perfect for everyday and malakas maka-fresh yung kulay, I highly recommend this one kasi ang ganda niya guys, especially sa personal. Tapos maganda din yung formula niya kasi kahit idiin nyo yung brush nyo, hindi siya powdery, hindi sumasabog yung product. So, for me, pasadong-pasado to. Unfortunately, wala ding highlighter ang SANSAN Cosmetics as of this moment. So, para i-highlight yung highest points ng face ko and also yung inner corner ng mata ko and brow bone area, ang gagamitin ko na lang is yung 5th color dito sa eyeshadow palette. In fairness guys, pwede siyang pang-highlight. For my lips, ang gagamitin ko is itong SANSAN Creamy Matte Lipstick in Soft Mocha. I love this lipstick guys. Kung dry yung lips nyo kagaya ko and naghahanap kayo ng lipstick na sobrang moisturizing, eto guys, I highly recommend this lipstick kasi para ka lang naka-lip balm, sobrang lightweight niya sa lips, komportable siya, and etong shade na Soft Mocha, super duper nice kasi para siyang may lips but better and perfect for everyday. So, overall for me, okay na okay yung lipstick. This is the finished look guys. Bago natin tapusin yung video, isi-share ko muna sa inyo yung mga products na na-enjoy ko and hindi ko na-enjoy from SANSAN Cosmetics, and magsisimula ako sa hindi ko gusto and isa lang naman siya. So yung product na hindi ko nagustuhan is itong SANSAN Eyebrow Pencil in Dark Brown. Kagaya nung sabi ko kanina, masyadong warm yung kulay niya for my liking and yung consistency niya masyadong waxy. Kaya for me, I don't like this product so much and hindi ko siya maire-recommend. Para naman sa mga items na sobrang na-enjoy ko and I highly recommend, yung first one is itong SANSAN Cheek Blusher in the shade Pink Blush kasi ang lakas na maka-fresh, like I've said. Tapos, second one is itong Soft Mocha na lipstick. Third one naman is itong mascara kasi ang ganda niya guys. Para siyang Lash Paradise ng L'Oreal and mas affordable. So, for me, etong tatlong to yung sobrang maire-recommend ko kasi ang ganda talaga. That is it for today's video guys. I hope na nag-enjoy kayo, and if you did, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you haven't already para ma-notify kayo kapag may bago akong uploads. Thank you guys so much for watching and I will see you all on my next one. Bye guys!